akong ganap for today is ni ana sabta sa atong kitchen. Kay siguro kipulan na mo tumanaw sa akong paglaroy-laroy, sa akong pagpamistahay na itong mga pila ka adlaw. So karon ni ana sad ang atong ganap sa akong kitchen. Akong i-share ninyo guys kung unsaon paghimo, paano gumawa ng easy way paggawa ng salad na talong. Kasi dati sa una Tagalogin at Bisayain at Inglesin, ibutang bitaw nato sa kalayo bitaw kay aron mao'y atong irigpakpak. So ang tudluan kung unsaon nga dili ta magkapasok-pasok, dali ra kaayo maluto nga matibok-tingog ug maluto. So ni ako'y init na ako'y kalaha diri nga akong gi-prepared kay aron hapit na ko kahuman ing anig panit. So ako nang pasigaon diri So mao na ni guys. So ato nang sugdan ang ating pagbabalat sa ating talong. Balatan natin ang ating talong pag hindi na gumagana. Pag hindi na gumagana, alam niyo na yan. Huwag mong isipin na hindi maganda yung ibig sabihin ko yun. Okay, mag-start na tayo sa pagbalbalat. Mayroon akong tubig dito para hugasan pagkatapos na balatan ang mga talong na walang gamit. Sasalarin na lang natin ang talong na walang gamit. Okay guys, malapit na mahuman ang atong pagbabalat sa talong. So, time na ako siyang sindihan para na ay multitasking. Maunay sikreto guys. Maunay sikreto. Para na ay multitasking. Okay. Samtang nagbalat-balat ako dito, umiinit-init din naman ang kalaha. So, igo po na siya na kung mahuman. Igo po din ako mahuman og balat. So, ang kalaha, bukal-bukal na po. Okay. Kaya para makasave ta og time. Mauna guys. Mauna yung sikreto sa mag-multitasking. Okay. Kuan kanang makatipid og time. Mauna. Okay. Nindot gyud kaadto ang binhi sa akong talong kay tag-as pa mo. Nindot siya guys og bunga kanang basta mag-inuwan. Paborito nila ng mag-inuwan. Paborito nilang kuan weather. Mugad ko ang iyang mga bunga ug mo tag-as. Di mo magkuul sig tanaw sa vlog nato ako sa kalubian. So ayo lasan po mo ka balaka kay magpalahi pud ka og vlog aron na amoy matan-awan nga kay. Today is January 20, 2021. Lahi. So nagplano ang akong kaming upat. So duha ka anak ug akong bana is maghimo mi og by episode bisan og sa akong family, bisan og once a week na episode sa akong family. Sharing ragot kana mga sharing experience ingana ra ato bukaton kay di man ta mga datuon nga moadto kag suroy-suroy ug sa dapit nga mga nundot nga lugar, di ba? So ang atong mahimo is ni ara sabay. For example, ang mga bata unsay ilang mga experience sa panahon karon sa pandemic, unsay kalahian sa ilang feelings, sa ilang experience nga wa silang eskwela sa tinud sa eskwelahan. Nya, miss pa nila ang eskwelahan. Nya, nabi ara dinhi sa balay ang paghimo og module. So, ako sad na ipa-share sa akong mga anak kung unsay ilang feelings sa panghitabo karon sa atong new normal life. Ilaay na ba sila? Sa kalahian. So kami po sa akong bana maghimo sad ni episode root kanra amo gaduha. Inyo na atangan guys para mabibog ang atong mga vlog. Kay mao na yung giingon is padayon na ta mag-vlog kay gisip na naman. Unya ayo sabihin niyo i-skip ang mga ads kay maadyo na lang makasintabo ko. Ako i-share ninyo guys na po ka-ads. Guys, 10 cents dollar lang ang among kita. So, kung inyo pa nang i-skip ang ads, saan na? Please support ka sa among
pagkugi o vlog. Para kung makashare mi o say among mga kinabuhi ani, diba? Akong i-share ninyo kung unsa paghimo sa salad na talong in a easy way. Dili na ka magpasok-pasok. Na guys. So, nagbukal-bukal na siya guys. So, ato tanan og a little bit of asin. Usan kaing ani ano mo lasa-lasa pud siya gamay ug ato nang ang lima. Nakadepende na guys kung sa kadaghan ang inyong lutuon. Kana portion ra ni guys kay dili man ta mga chef cook. Okay? Okay, nagbukal-bukal na. Almost na bukal-bukal. Ini lamang mga tag-as ato ning parang putlon kay daghang tag-as kahadlok na putlon tag-as ang talong. Panako, it's time to hiwa-hiwa here. So, nagbukal-bukal naman ang atong kalaha. So, ato na lang ni tanawon kung makuan na ni siya maluto. So, while nagbukal-bukal, maunay giingon ako mag-multitasking ka. So, ato ni ikat ang atong mga lamas para sa atong kuan kanang talong na salad na walang gamit. Ayan. Pag ato na ning kaunon na ni gamit. Okay. Yes. Huwag kayong mag-isip ng hindi magandang ano ha? Ng meaning. Yan. At saka yung paghiwa natin, hindi naman tayo mga legit ng chip cook. Kasabot man ko nga daghan pong maka-relate sa atong paghiniwa. Di man ta mga legit, maunay giingon nga inato lang. Mauni. Inato lang style ang talong na salad na walang gamit. Okay. Bawal ang judgmental ha. Hasta paghawak ng kutsilyo, nasa sa inyo na yon. Kung saan kayo komportable. Hindi na yung kutsilyo ang mag-a-adjust, kundi tayo na. Ako ang nag-a-adjust sa kutsilyo. Okay? Okay? Di asin ng lina. Mag-vlog pud mi ngadto sa tiris unja manguan mi og kalamansi kay pwede ang kalamansi dito. Yan. Ang sarap. Yes. Kaya ito gamitin ko. Ito ang ginagawa ko, guys. Akala nyo, guys, wala akong ginagawa dito sa bahay. Hindi nga ako makalabas, guys. Labas-labas, guys. Pero mamaya lalabas rin ako. Kasi mayroon akong duty sa barangay hall. Magjo-duty ako sa barangay hall. Kaya hapit na bang honorarium kinanglan dutihan. Oo na. Okay. So, ang atong buhaton is mag-try ta og limonsito atong ibutang dili suka. Okay? Saan man eh. Ngano po ning luya isod man po ni. Kanang panitan dili ma-perfect nga panitan gyud tanan no, di ba? Kita din ang mag-adjust sa luya. Hindi yung luya ang mag-adjust. O nandito na ang aking Nanay Susi. Okay. Sino ang May rigirikon ra man na. Wa man ay tawon ni tanaw. Ako gikuan ang kuan kanang taong gi-harvest ni Inday. Ako gi. Saron? Ako mo og salad. Ay pistola. Saron din na. Taas na may hay. Pay. Magkana sabay nakahilot nila. Puro paglain ang paminaw sa kuwan kay.
Ang saman. Gusto ko kanang hiluton ho. Sakit lagi ng aho din eh. Asa Di ba? imo tani ng pagkuan ay. Kahapon pa man eh. Aw kahapon. Si Ate Inday gud ina nga magpahilot ka. Ikaw si Ate Inday ina. Kay mo magdani mo. Kain ka na ah? Mm. Nasaan po na? Di pa Malinis naman ito, so dito ko na lang i-mix yung ito. Dito ko na lang dito ko ilagay ang talong para kung magmi-mix malaki ang lalagyan. Okay? O siguro tama na ito. O sabi ko nga. Sabi ko nga, o di ba? In easy way, hindi lang sa magsalad mo guys. Hindi lang sa pagsasalad niyo itong gagawin guys, kundi gagawin mo niyo rin sa paggawa ng tortang talong in easy way. Yung yung hawakan sa talong, huwag niyo na lang tatanggalin. Kaya ito sa akin tinatanggal dahil iba naman din yung katari ito. Diba? Okay, luto na guys. Luto na. Sigurado pa guys nga, ang sundalo sa talong makikita pag binabalatan. O diba? Kasi kung ano ba yun? Yung sinusugba, ano ba yung sinusugba sa Tagalog? Yung iniihaw yung talong, hindi naman makikita yung sundalo sa yung sa ilalim dahil hindi naman binabalatan, di ba? Kailangan mas maganda yung binabalatan para makikita na natin ang sundalo sa talong. At matsansa na natin kung gaano karami ang talong na salad. Init na init. Kung hindi nyo kaya guys, paghaluin kung mainit ano lang, palamigin nyo muna. Diba? Okay guys. O ito na guys. Oh, yan. Oh, di ba? Di ba nilagyan ko ng asin ang tubig dito? So, siguro mayroon na itong konting asin. So, pag tinitimplahan na natin ito, konti na lang asin. At saka, titikman din natin bago natin ihain sa misa. Okay, it's time to put Chocho. Ali, Madam Lina. Hi! It's time Sarap to put. ng paggulay mo. Yeah, kaon Sinang Lina. Kaon. Kaon ka. Hi! Da Sinang Lina. Kain namin sa salad. Akong unahon upot sa. Anong ratay? Yun, sarap na. So, ang Tapos limonsito- lalagyan mong kalamansi. Oo. Sarap. Lagyan pa naman toy suka. Hindi na. Hindi na. Ayun na lang. I-try natin kung Ay, try na lang. Okay ano, rin na. limonsito kasi ngayon ko lang Sarap na na. ngayon ko lang gumagamit ng limonsito sa salad. I-try din natin minsan. Sarap yan. Masaan si Raquel? Ayaw ni Raquel Kay ang kami dili mi himarat. Ayaw namin ng maalat. So kung dili pa makanais o test ang sutil, so butangan og asin kanang suka gamay. A little bit of suka kasi ayaw namin ng ang daming bawal dito. Ayaw namin ng maalat, ayaw namin ng maasim, iwan ko ba? Ano namin pag kumakain kami? Walang mga soy sauce except sa kuan kanang ketchup. Pero kanang mga soy sauce, wow. Yung ana ang among lamisa. So gianad na mo ko ang akong mga anak na dili magtuslo og soy sauce, mao na. Labi lang ang English, aron ka sensitive sa mga food. Tikman ko na kung bigay ba ng asim yung yung kalamansi. Pag hindi, lalagyan ko na lang ng suka ng konti. Okay, sige. Okay guys. Parang kulang ng suka talaga. At saka asin. Asim na asim, takip. Huwag yung isipin yung takip. Kasi nga, sabi ko, mahirap lang kami dito. Ano
alam nyo, yung lalagyan namin yung suka, DIY. So, sa wine ito guys, ambot iwan ko babagyan kami, parang kinibkib sa daga. Okay, huwag mo nang isipin yan. Ang importante, buhay. At saka malusog, di ba? Yung mga kapritsuhan sa nasa bahay, ang importante, healthy tayo, di ba? At saka, masaya. Masaya sa buhay. Kahit may kunting pera, at saka, ang importante, masaya sa buhay. Ganyan lang. Ako, masaya na rin ako. Pag nandito lang ako sa bahay, importante, nandyan na yung pamilya ko. Yan. Minsan, lumalabas din ako na kasama ko yung kapatid ko, nanay ko. Pero, uwi ako sa amin. Tsaka guys, hindi nangyayaring lumalayas ako. Walang nang layas-layas sa akong pag-aasawa, be. Okay na. Sakto na, kay bawal ang asim at saka maalat. Hi, Kel! How are you? Ito na. Sila na ang mag-adjust kung kailangan nila na mas maalat. Kung kailangan nila ng tamang timpla, sila nang mag-adjust. Marami namang asin dito at saka suka. Pero sa amin, doon. Yung sa aming 5. Pati yung ko, biyanan. Hindi gusto yung pero bawal ang kumain ang biyanan ko dito. Mapapagalitan kami. Kami na nga kakain ito, ha? Pero iwan ko ba? Baka kakain. Pero hindi na namin katasanan. Okay, Ken. Pag hindi na ubos, Ken, ilagay sa refrigerator yung iba. Pagkatapos natin ng tanghalian. Okay guys, ito na ang finished product natin ngayon sa ating tanghalian. Okay, thank you for watching and don't forget, subscribe my channel, Alma Joy Vlog. Pa mo naka-subscribe, pinduta ang subscribe din. Pinduta sad ang bell button para pirmi mong updated sa akong mga umaabot pang mga videos. Okay guys, God bless us and bye-bye!